Nakakalungkot ang nangyari kay Aling Selly, no? Nakakaawa naman si Aling Melly. Mag-isa na lang siya ngayon sa buhay. Wala nang nanay niya. Oo nga eh. Biglaan kasi ang pagkamatay ni Aling Selly. Napakasakit siguro para kay Aling Melly na sumunod na ang nanay niya sa tatay niya na namatay nung 1 taon. Teka Jared, naramdaman mo rin ba yun? Ang lakas ng hangin. Parang may kung anong dumaan sa likod ko. Ha? Wala naman akong naramdaman na hangin ah. Baka nagkakamali ka lang. Eh hindi ako maaaring magkamali. Naramdaman ko mismo sa balat ko yung malakas na hangin. Bigla nga akong kinilabutan eh. Baka natatakot ka lang kasi tutulong tayo sa lamay ni Aling Selly. Huwag ka mag-alala. Mabait naman si Aling Selly. Hindi niya naman tayo mumultuhin eh. Isang mapagpalang araw sa iyo, Miss Ligaya. At sa lahat ng solid listeners ng channel na ito, na Aswang Confessions. Ako si Annie. Hindi ko tunay na pangalan. Kahit noong bata pa ako, naniniwala na ako sa mga kwentong kababalaghan tulad ng mga kwentong aswang. Pero hindi ko akalain na mararanasan ko ito kasama ang kaibigan kong si Jared na hindi niya tunay na pangalan. Ang iko-confess ko sa iyo, Miss Ligaya, ay mga volunteer kami sa aming barangay sa isang probinsya sa Luzon na hindi ko na lang babanggitin kung saan. Para na rin po sa privacy ng mga tao dito at ng mga taong may kinalaman sa ibabahagi kong kwento. Pero bago ko simulan ang nakakakilabot kong karanasan sa mga listeners na hindi pa nakapag-subscribe sa channel na ito, hinihimo ko kayo na mag-subscribe na. Mag-comment, mag-like at i-share ang channel na ito na Aswang Confessions para mas marami pang makapagpakinig dito. Hapon na noon at pauwi na sana kami ng kaibigan kong si Jared nang bigla naming makita si Mang Termio, ang kapitan ng aming barangay na papalapit sa amin. Kita sa mukha niya na may seryosong sasabihin. Kaya napahinto kami ni Jared sa paglalakad. Jared, Annie, mabuti at nakita ko kayong dalawa. May kailangan akong tulong mula sa inyo. Oh, kayo po pala, Mang Termio. Ano pong tulong ang gusto niyong gawin namin? Mukhang seryoso po yan, Mang Termio ah. Oo nga po, Mang Termio. Sabihin niyo lang at tutulong kami. Huminga ng malalim si Mang Termio bago nagsalita. Para bang pinipili niya ang tamang salita. Si Aling Selly. Pumanaw na siya kagabi. Parang nanlamig ang buo kong katawan sa nalaman namin. Hindi ko akalain na mangyayari yun. Nakita pa namin siya kamakailan. Nakangiti habang nagbebenta ng gulay sa palengke. Isa si Aling Selly sa mga mababait naming kapitbahay. Ano po? Patay na po si Aling Selly? Parang ang bilis naman ng pangyayari, Mang Termio. Parang wala naman akong alam na sakit o iniindang karamdaman si Aling Selly para mamatay ng maaga. Eh, ano naman po bang ikinamatay niya, Mang Termio? Ang sabi ng anak niyang si Belly, nagising na lang daw siya kaninang umaga at hindi na humihinga ang nanay niya habang nakaiga at nakadilat ang mga mata. Ang sabi ng iba, binangungot daw. Ano po? Binangungot? Wala talagang ligtas sa bangungot. Yung lolo ko nga, namatay din sa bangungot eh. 3 taon nang nakakalipas. Para yung sakit sa puso, traidor. Malas lang ni Aling Selly na siya ang nabiktima. Eh, paano na yan, Mang Termio? Mag-isa na lang ngayon si Aling Melly. Tapos ang alam ko, may malaki pa silang utang na hindi pa nababayaran ng mag-ina. Siguradong papasanin ni Aling Melly yun mag-isa. Nakakaawa naman siya. Yan nga eh. Kapos sila sa pera kaya nakiusap si Melly na dun sa barangay Huliburo lang nanay niya. Kapag daw sa bahay nila ibinurol, baka raw hindi magkasya roon ang mga makikiramay. Kaya mas gusto niya ng mas malaking lugar. At para wala na siyang gagastusin na iba,
kundi sa pagkain na lang sa lamay. At dahil nakita ko kayong dalawa, kailangan kong tulong nyo. Kailangan ni Melly ang tutulong sa lamay, pag-aayos at pag-aasikaso sa mga bisita. Hindi kaya ni Melly na mag-isa siyang mag-asikaso dahil alam niyo naman, may kapansanan siya sa kaliwang paa at hirap siyang maglakad. Bigla akong kinabahan sa sinabi ni Mang Termio, Miss Ligaya. Lamay sa barangay hall? Volunteer kami sa barangay, pero kahit kailan ay hindi pa ako nakakatulong sa isang lamay. Naisip ko rin kayong dalawa dahil alam kong makakatulong kayo roon. Kailangan ng 2 tao na magbabantay sa gabi ng lamay. Hindi naman mabigat ang mga gawain doon, kaya sana ay pumayag kayo. Lamay po? Sa gabi, Mang Termio? Hindi pa po kasi ako nakaka-experience sa tumulong sa lamay. Kinakabahan po ako. Ay naku, Ani. Halika na. Kaya natin yan. Madali lang tumulong kapag may lamay. Tama si Mang Termio. Hindi mabigat ang mga gawain doon. Kaya sige po, pumapayag na kami. Ay naku, salamat Jared at sa'yo rin, Ani. Huwag ka mag-alala. Kasama mo naman doon si Jared. Babantayan nyo lang ang kabaong at ang mga nakasinding kandila. Pagtitimplan nyo ng kape at aalukin ng pagkain ng mga bisita at kung ano pang kailangan ni Melly. Kayo nang bahala. Sa puntong yun, napaisip din ako kahit kinakabahan pa rin. Naisip ko, nakawawa naman si Aling Melly kung wala siyang makakatulong sa lamay. Kaya kahit nag-aalangan, pumayag na rin ako. Sige po, Mang Termio. Tutulong na rin po ako. Ay naku, mabuti naman kung ganon. Ngayong gabi na kayo magsisimula. Ibuburol na doon ang labi ni Aling Selly. Kayo nang bahala ngayong gabi na po? Sige po, Mang Termio. Magpapalit lang po kami ng damit at pupunta na po kami sa barangay hall mamaya. Wala po pang ibang kamag-anak na darating sa lamay, Mang Termio? Wala pa akong balita tungkol dyan. Dahil hindi ko pa ulit nakakausap si Melly. Kung may dumating na kamag-anak, tulungan nyo na lang siya na asikasuhin ang mga ito. Sige ho, kami na lang pong bahala. Mabuti naman kung ganon. O sige, mauna na ako sa inyo. Magkita na lang ulit tayo mamaya sa lamay. Nagpaalam na sa amin si Mang Termio. At pansamantala kaming naghiwalay ni Jared para magpalit ng damit. Makalipas ang ilang oras, nakita kami sa plaza upang sabay na pumunta sa lamay. O ano, ready ka na ba, Ani? Huwag kang kabahan. Madali lang gagawin natin doon. Hindi ko kasi maiwasang kabahan. Lalo na at first time kong pupunta sa lamay. Alam mo naman na hindi ako nagpupunta sa mga ganon dahil may iba ako nararamdaman kapag naroon ako. Para bang naroon pa rin ang kaluluwa ng namatay. Kaya kahit kailan, ay hindi ako dumadalo sa patay kahit pa sa mga kamag-anak namin. Hayaan mo na. Nakapangako na tayo kay Mang Termio eh. Huwag mo na lang pansinin kung anong mararamdaman mo. Ewan ko ba, Jared? Ngayon pala nga, kinakabahan na ako. Lalo na nang maramdaman ko kanina yung malakas na hangin na dumaan sa tabi ko. Mas lalo tuloy ako hindi mapakali. Huwag mong pansinin yun. Hangin lang ang dumaan. Tsaka, wala kang dapat ikatakot sa lamay ni Aling Selly. Kaya ng sinabi ko kanina, hindi naman magpapakita sa atin ang kaluluwa niya. Dahil mabait na tao si Aling Selly. Hindi niya tayo tatakutin. Natawa ako kahit kinakabahan. Ipinagpatuloy namin ang paglalakad papunta sa barangay hall. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin, at tila mas madilim kesa karaniwan. Mag-aalas 7 na kasi ng gabi. Malapit na tayo. Ayun! Natatanaw ko ng barangay hall, Ani. May ilaw sa loob. Naroon na ang labi ni Aling Selly. Oo nga, may natatanaw na rin ako mga tao ron. Nagsisimula nang dumating ang mga makikipaglamay. Naku, magmadali na tayo. Baka kailangan na tayo ni Aling Melly. Bilisan natin.
Nang malapit na kami sa barangay hall, biglang kumabog ang dibdib ko. Ilang beses na akong pumasok doon pero sa araw na yon, iba talaga ang pakiramdam ko. Mas malamig at mas tahimik. Paglapit namin sa pinto, dinig namin ang mga tao sa loob at ang pag-iyak ni Aling Melly. Handa ka na? Kakayanin ko. Good. Tara na, pasok na tayo. Binuksan ni Jared ang pinto. Sinalubong kami ng malamlam na ilaw mula sa mga kandila at mahinang pag-iyak na parang lumulutang sa hangin. Habang papasok kami, hindi ko alam na ang gabing yon ay magiging simula pala ng isang karanasang hinding-hindi namin makakalimutan. Hindi na pala natin kailangang magsindi ng kandila. May mga nakasindi na pala. Oo nga eh. Mag-assist na lang tayo sa mga naglalamay. Magbibigay tayo ng kape at pagkain. Tingnan mo si Aling Melly. Grabe ang pag-iyak niya. Hindi ko siya masisisi. Mahirap mawala ng mahal sa buhay. Lalo na kung inang nawala. Naranasan ko rin yun nang namatay si nanay. Mahirap talaga para sa kanya dahil mag-isa na lang siya ngayon sa buhay. Wala pa naman siyang asawa. Kaya wala siyang ibang masasandalan kundi ang sarili niya. Bago kami mag-assist sa mga bisita, lumapit muna kami ni Jared sa gitna kung saan nakalagay ang kabaong ng namatay. Simple lang ito, kulay puti at may ilang bulaklak sa gilid. Sinilip namin ang loob at nakita namin si Aling Selly na parang natutulog lang. Maayos ang ayos ng mukha niya, hindi mukhang nahirapan sa pagkamatay. Nasa tabi ng kabaong si Aling Melly, ang anak niya. Payat, maputla, at halatang hindi pa natutulog. Nilapitan namin siya para makiramay. Magandang gabi po, Aling Melly. Kami po ang pinapunta ni Mang Termio para tumulong sa lamay ni Aling Selly. Nakikiramay po kami. Kayo pala. Pasensya na kayo sa abala. Hindi ko kasi maaasikasong lahat. Kaya humiling ako kay Kapitan na magpadala ng tutulong sa akin rito. Walang anuman po, Aling Melly. Wala pong problema sa amin. Bukod po sa pag-a-assist sa pagbibigay ng pagkain sa mga nakikipaglamay, ano pa pong pwede namin maitulong dito? Panatilihin nyo na nakasindi ang mga kandila. Tapos magbabantay din kayo ng kabaong sa gabi. Pwede kayong magsalitan. Basta huwag ninyong hahayaang mawala ng bantay ang kabaong. Dahil baka masalisihan tayo ng masasamang espiritu at kunin ang bangkay ng nanay ko. Ako kasi hindi ako pwedeng magpuyat dahil tumataas ang presyon ko kapag nagpupuyat ako. At saka pakilabas na rin kayo ng mga upuan kasi may mga inaasahan pa akong bisita mamaya. Sige po, Aling Melly. Kami na po ang bahala. Muli, nakikiramay po kami. Sinimulan na namin ang pagtulong sa lamay. Ako ang naghanda ng pagkain at nagtimpla ng kape para ihain sa mga bisita. Habang si Jared naman ay nag-aayos ng mga upuan. Ilang oras ang lumipas, napansin ko na ang ilang kandila ay unti-unti nang nauubos. Jared, kumuha ka nga ng mga bagong kandila. Paubos na yung ilang nakatulos doon. Ay, oo nga no. Bakit ba kailangan pang magsindi ng kandila kapag may lamay dito sa atin? Pwede naman siguro maglagay na lang ng bumbilya, hindi ba? Para hindi na uubos. Ikaw naman, parang hindi mo alam na dito sa lugar natin, may paniniwala ang mga matatanda na bawal mawala ng nakasinding kandila kapag may lamay. Naniniwala sila na ang liwanag nito ang gabay ng kaluluwang namatay. Kapag nawala ang apoy sa kandila, maaari raw maligaw ang kaluluwa at hindi makarating sa pupuntahan nito. Oo nga pala. Hindi kasi ako mahilig makinig sa pamahiin ng mga matatanda rito sa atin eh. Kaya pala importante na may mga nakasinding kandila sa lamay. Akala ko dati, simpleng ilaw lang yun. Hindi lang yun. Ang liwanag mula sa apoy ng kandila ay sumisimbolo rin sa pag-alaala at respeto sa taong namatay. Kapag namatay ang sindi ng kandila, parang sinasabing nakalimutan na natin sila.
Kaya kailangan talaga na may mga nakasinding kandila kapag may lamay. Ah, ganun pala. Oo, sige. Kukuha ko ng mga kandila at papalitan ko yung mga natunaw na. Pagkatapos naming gawin ang dapat gawin, naisipan naming maupo na muna at magpahinga. Ay, nakaupo na rin tayo. Nagutom na ako. Halika, kumuha tayo ng biscuit at tinapay. Anong gusto mo? Kape o juice? Mamaya na siguro, Jared. Hindi pa naman ako masyadong gutom. Ikaw, kumain ka na doon. Maraming pagkain kasi may mga kapitbahay na tayo nagbigay na. Kumain lang kayo ha. Maraming pagkain. Ay nako, kayo pala Aling Melly. Pasensya po. Nagulat kasi ako bigla na lang kayo nagsalita. Akala mo si Aling Selin na ang nagsalita, no? Kaya nga po, Aling Melly. Kahit ako nagulat bigla na lang kayong sumulpot. Nagulat tuloy itong kaibigan ko. Kinakabahan pa naman siya kanina bago pumunta rito sa lamay. Dahil natatakot po siya sa lamay. Akala namin magagalit si Aling Melly dahil sa biro ni Jared tungkol sa nanay niya. Ngunit, Ano? Bakit ka naman kakabahan, Iha? Ay, bakit ka naman matatakot sa lamay? Hindi po kasi ako napapanatag kapag pumupunta ako sa lamay. Pakiramdam ko po kasi, palagi nakatingin sa akin ang kaluluwa ng namatay. Kaya kahit kailan ay hindi talaga ako nagpupunta sa mga lamay. Ganyan po talaga siya, Aling Melly. Sinabihan ko na siya kanina na huwag nang pansinin ang mga nararamdaman niya. At saka, hindi lang po yun. Kanina po, habang papunta kami rito sa barangay hall, naramdaman daw niya ang malakas na hangin na parang dumaan sa kanya. Pero wala naman po akong naramdaman. Ano? Ano ka mo? Malakas na hangin na dumaan? napansin namin na tila napakunot ang noo ni Aling Melly sa sinabi ni Jared na para bang napaisip siya, Miss Ligaya. Bakit po, Aling Melly? Bakit parang natahimik kayo? Alam nyo kasi, kapag may malakas daw na hangin na dumaan sa'yo, pero hindi naramdaman ng kasama mo, hindi raw ito magandang senyales. Ha? Bakit nyo naman po nasabi yun? Oo nga, bakit po Aling Melly? Ano pong ibig sabihin nun? Ganon din kasi ang naramdaman ko bago mamatay si nanay. May malakas na hangin na dumaan sa harap ko habang naglalakad kami papuntang palengke. Pero hindi niya naramdaman yon. Ako lang ang nakaramdam. At ano pong nangyari pagkatapos? Kinabukasan, namatay si nanay. Baka naman po nagkataon lang yun. Hindi lang yun nagkataon. Sabi rin sa akin noon ng yumaong lola ko na kapag nakaramdam ka ng malakas na hangin na dumaan sa tabi o harap mo, pero hindi naramdaman ng katabi mo, kamalasan daw ang dala nito. Kaya pala kanina, may kakaiba akong naramdaman sa hangin. Ano kaya ang ibig sabihin nun? Dahil nangyari yan sa'yo, Iha, mag-ingat ka at magdasal. Sa ngayon, yun lang naiisip kong paraan. Maya-maya, muling naging seryoso ang mukha ni Aling Melly. Marahan siyang tumayo mula sa pagkakaupo at may lungkot sa mga mata. Lumapit sa kabaong ng kanyang ina. Ayos lang po ba kayo, Aling Melly? Gusto niyo po ba akong kumuha ng tubig para sa inyo? O may iba pa kayong gustong inumin? Ayos lang ako, Iha. Naaalala ko lang si nanay. Huwag niyo na akong intindihin. Sigurado po ba kayo? Ayos lang ako. Bigla ko lang namiss ang nanay ko. Biglaan kasi ang pagkamatay niya. Dahil lang sa bangungot at sa kung anumang sumpang dala ng malakas na hangin yon, hindi ko na siya muling makakasama. Naku, pasensya na po kung naalala niyo pa tuloy dahil sa amin. Hindi po namin sinasadya. Wala kayong dapat ipagpaumanhin. Ayos lang talaga ako. Naisip namin ni Jared na iwan na muna si Aling Melly at hayaang ipagpatuloy niya ang kanyang pagluluksa. Nang gabing yun,
Unti-unti na rin akong nasanay sa malungkot na ritmo ng lamay. Dumarating at umaalis sa mga tao, nagkukwentuhan tungkol sa buhay at kabaitan ni Aling Selly, habang kami naman ni Jared ay abala sa pag-aasikaso sa mga nakikipaglamay. Hindi nagtagal, dumating si Mang Termio sa barangay hall kasama ang isa naming kapitbahay, si Mang Nulan. Meli, nakikiramay kami ni Nolan sa pagpanam ng iyong ina. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa maaga niyang pagkawala. Kahit ako, hanggang ngayon hindi pa rin makapaniwala sa nangyaring yun, Mang Termio. Napakahirap pa rin tanggapin na wala na si nanay. Napakabait ni Aling Selly. Hindi ko malilimutan kung paano niya kami tinulungan noong nagkasakit ang asawa ko. Natitiyak kong kapiling na niya ngayon ang ating may kapal. Salamat sa magandang salita sa aking ina, Mang Nolan. Maupo na muna kayo at dadalhan ko kayo ng makakain at maiinom. Kami na po ni Jared ang mag-aasikaso sa kanila, Aling Melly. Heto po ang mainit na kape, biskwit at tinapay. Kumain po muna kayo. Salamat, Jared, Annie. Magandang serbisyo niyo, ha? Ganyan nga para hindi mapagod si Meli sa pag-aasikaso rito sa lamay. Sige, kakausapin ko pang ibang bisita. Diyan na muna kayo, ha? Sige, Meli. At inaasikaso naman kami ng dalawang ito. Iha. Pwede po bang palitan ng kape? Hindi kasi ako umiinom ng kape. Juice na lang po sana. Sige po. Papalitan po namin. Sandali lang po at ipagtitimpla ko po kayo ng juice. Nasa ganun kaming tagpo nang may dumating pang ibang bisita. Isang matandang babae na may kasamang binatilyo. Hindi namin sila kilala. Pero kinagulat ng mga tao sa lamay ang kanilang presensya. Kinatatakutan sila ng mga maglalamay dahil napansin naming ang kanilang balat ay tila nasunog at may peklat. Literal na nakakatakot ang kanilang itsura. Nagmistulang magbulungan ang mga naroon sa pagdating nila. Nilapitan nila kami at nagtanong. Magandang gabi. Ito ba ang burol ni Sally Makaraig? Opo, ito nga po. Sino kayo? Kakilala niyo bang namatay? Ako si Jeronima. Kaibigan ko si Sally at matagal na kaming hindi nagkikita. Kasama ko ang aking apo na si Tonton. Mang Termio, bakit ganyan ang itsura nila? Ang papangit ng balat nila, nakakadiri. Huwag kang maingay, Nolan, at baka marinig ka. Aling Meli, may mga bagong dating na bisita. Magandang gabi po. Sino po sila? Ako po si Jeronima. Magkaibigan kami ng iyong inang si Sally. Kasama ko ang aking apo na si Tonton. Galing pa kami sa Davao kasi doon kami nakatira ngayon. Paano po kayo nakilala ng nanay ko? Nakilala ko siya nung nagpunta siya sa Maynila, di ba? Nakasama ko siya sa trabaho at naging malapit kaming magkaibigan. May nakita kasi ako sa Facebook tungkol sa nangyari sa kanya kaya nagpunta kami rito para makiramay. Maaari ko ba siyang makita? Sige po, narito po siya. Pwede niyo po siyang lapitan. Lumapit si Aling Jeronima sa kabaong at taimtim na nagdasal. Tahimik namang nakatayo sa tabi niya ang kanyang apo, ang binatilyo. Hindi maiwasang magbulungan kami ni Jared. Ang pangit ng ugali ni Mang Nolan, no? Napaka mapanglait niya sa kapwa, lalo na sa maglola. Kaya nga mabuti na lang at hindi siya narinig ng maglola. Kasi nakakahiya talaga. Pero bakit kaya gano'n ang itsura nila? Parang nasunog ang balat nila at tagtad ng peklat. Baka may nangyari sa kanila dati. Baka nasunog. Ay nako, wag na nating pakialaman. Baka sabihin nila pakailamero at pakailamera tayo. Sandali, at kukuha ko ng makakain at maiinom para sa kanila.
Ikaw nang bahala sa iba pang bisitang darating. Kumuha ako ng biskwit at tinapay at nagtimpla ng kape para sa mga bagong dating. Pagkatapos, lumapit ako sa maglola. Magkape po muna kayo. Dinalhan ko na rin po kayo ng makakain. Salamat, Iha. Hindi pa naman ako nagugutom. Magkakape na lang siguro ako. Ako po, Lola. Nagugutom na. Itong apo ko na lang ang bigyan mo ng makakain, Iha. Lumapit ako at inabot ang biskwit at tinapay sa kanyang kasama, ang binatilyo. Oh, eto ang biskwit at tinapay. Kumain ka na. Okay lang ba sa'yo ang kape o gusto mo ang juice? Salamat. Sige, magkakape na lang din ako. Sabihan niyo na lang po ako ang kasama ko kapag may kailangan po kayo. Sige, Iha. Maraming salamat. Medyo nailang ako dahil kakaiba ang pagtitig ng maglola sa akin, Miss Ligaya. May diin ito, na para bang hinahalukay ng mga mata nila ang buong pagkatao ko. Kaya agad akong lumayo at nag-alok ng pagkain at inumin sa ibang bisita. Maya-maya, narinig ko si Mang Termio at Mang Nulan na nagbubulong-bulungan. Nakakatakot naman ang maglolang yan. Parang hindi gumagawa ng mabuti ang mga mukha nila. Tumahimik ka nga, Nolan. Baka marinig ka pa nila. Nandyan lang sila sa malapit, oh. Nakakatakot naman talagang itsura nila. Tingnan mo, mukha pa ba yan? Parang peklat lang na tinubuan ng mukha. Sabi ng hinahaan mong boses mo, Nolan. Hindi maganda yung ginagawa mo. Nakikiramay sila tapos pagtatawanan mo. Hindi magandang ugali yan. Hindi ka ba natatakot sa kanila, Mang Termio? Yung matandang babae, mukha siyang mangkukulam. Tapos yung apo niya, parang maligno. Pero alam mo, tama ka, Nolan. Pati yung pagtitig din na nakakakilabot. Lalo na yung matandang babae. Si Jeronima. Parang lalamunin ka ng buhay. Bagay na bagay sa pangit nilang itsura. Napailing na lang ako sa narinig ko. Nagkukunwari pa si Mang Termio, pero grabe din siyang manglait. Pareho lang sila ni Mang Nulan, mapanghusga sa kapwa. Maya-maya, napansin kong lumapit si Aling Meli sa maglola. Ay, pasensya na pero wala po kasi akong matandaan na nabanggit ni nanay na may kaibigan siyang taga Davao. Hindi na ikwento sa akin ni nanay na meron siyang kaibigan na nasa malayong lugar. Baka nakalimutan lang ng nanay mo na ikwento sa'yo ang tungkol sa amin. Matagal na kasi yun. At saka, ilang taon na rin kaming hindi nagkikita. Nakita ko pa rin ang pagtataka sa mukha ni Aling Meli, pero pilit siyang ngumiti at nanatiling magalang sa mga kausap. Ganun po ba? Pasensya na po ulit. Mula po nung bumalik si nanay galing sa Maynila, wala po siyang sinabi sa akin tungkol sa pagkakaroon niya ng kaibigan doon. Hindi po kasi pala kwento si nanay, tahimik lang siya. At itong mga nakaraang araw, marami na siyang nakakalimutan. Siguro dahil na rin sa edad niya. Kaya yung ibang nangyari sa kanya at mga taong nakilala niya ay hindi na niya matandaan. Hayaan mo na yun. Ang mahalaga, nakita ko ang kaibigan ko kahit sa huling sandali. Hindi rin naman kami magtatagal nitong apo ko at babalik na din kami sa Davao. Saan po ba kayo nakikituloy ngayon? May kilala po ba kayo rito sa amin? Tumutuloy po kami sa isang paupahan na malapit dito. Wala po kaming kakilala rito. Tamang sinabi ng apo ko. Doon kami pansamantalang tumutuloy sa nirerentahang bahay na malapit dito. Ganun po ba? Mabuti naman kasi kung wala kayong matutuluyan, pwede ko kayong patuluyin sa bahay ko. Malapit lang din po sa barangay hall ang bahay ko. Ay nako, hindi na po. Aalis din naman po kami rito kaagad. Hindi na po kami magtatagal.
Hindi ko na tinapos pakinggan ang pinag-uusapan nila ni Aling Melly at Aling Jeronima. Nilapitan ko si Jared na nakaupo sa isang tabi matapos magbigay ng pagkain at inumin sa ibang bisita. Jared, hindi ko maintindihan. Bakit hindi alam ni Aling Melly na may kaibigan si Aling Selly sa Davao? Parang imposible namang hindi yun mabanggit sa kanya ng nanay niya. Narinig ko kasi na sinabi ni Aling Melly kay Aling Jeronima na wala siyang matandaan na may kaibigan yung nanay niya sa Davao. Ano ka ba naman? Pati yun pinoproblema mo pa? Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano, Ani. Matanda na si Aling Selly at makakalimutin na rin. Kaya siguro hindi niya nabanggit sa anak niya si Aling Melly ang tungkol doon. Ewan ko. Pero parang may kakaiba sa maglola na yon na hindi ko mapaliwanag. Yung paraan kasi ng pagtitig nila, nakakatakot. Huwag mo na silang pansinin. Nandito tayo para tumulong lang sa lamay. Hindi para pansinin ang mga nakikipaglamay. Napabuntong hininga na lang ako. Tama naman si Jared. Hindi ko naman sila personal na kilala kaya wala dapat akong pakialam sa kanila. At saka aalis din naman ang maglolang yun pagkatapos makipaglamay. Ngunit habang lumalalim ang gabi, hindi pa rin nagpapaalam ang dayong maglola. Dumarami rin ang mga kapitbahay namin na nakikipaglamay. Kaya abala na naman kami sa pag-aalok ng pagkain at inumin. Bandang 11:00 ng gabi, narinig namin ni Jared na biglang nagsalita si Aling Jeronima. Medyo tahimik at malamig na ang gabi, no? Baka antukin na kayo. Lalo na kayong mga may edad na nakikipaglamay. Para hindi tayo makatulog. Sino ang gustong maglaro ng baraha? Kahit konting pustahan lang. Pampagising ba? Nagulat ako. Sugal sa lamay. At ang matandang dayo pa talaga ang nag-aya. Agad akong napatingin kina Mang Termio at Mang Nolan, nakilala sa pagiging mahilig sa sugal. Ano? Ay, kahit anong laro, game ako. Para hindi tayo antukin. Magkano ba pustahan natin? Abay, sasali rin ako dyan. Nakakaramdam na nga ako ng antok eh. Magandang ideyang naisip mo, Manang. Huwag lang masyadong malaki ang pustahan. Pang-aliw lang. Ay nako, ayos lang po ba talaga Mang Termio kung magsusugal dito sa loob ng barangay hall? Ayos lang naman sa akin, Melly, para malibang naman ang mga nakikipaglamay. Wala namang masama sa paglalaro ng baraha, Belly. Pampaalis lang ng antok. Sandali at kukuha lang ako ng baraha. Inilabas niya ang baraha mula sa dala niyang itim na bag at agad na naglatag ng upuan para magsilbing mesa ng mga maglalaro. Ani, tingnan mo sina Mang Termio at Mang Nolan. Kanina kung laitin nila yung maglola wagas. Ngayon, sila pang unang sumali sa alok na sugal ni Aling Jeronima. Ang tao nga naman, no? Oo nga eh. Parang na-hypnotize sila ni Aling Jeronima. Kanina, takot na takot sila sa itsura ng maglola. Ngayon, gustong-gusto nilang sumali sa laro. Tingnan mo, nakikipag-unahan pa sila sa upuan. Hindi ko alam kung dapat ba akong sumali sa paglalaro nyo. Pero kung makakatulong yan para hindi tayo antukin, sige, sasali na rin ako. Tama yan. Ang lamay ay hindi lang puro lungkot. Dapat may kaunting saya rin para hindi manamlay ang kaluluwa ng namatay. Ano bang lalaroin natin? Tong-its o puso'y dos? Hindi tayo maglalaro ng tong-its o puso'y dos dahil masyadong matagal ang mga yon. Ang lalaruin natin ay Lucky Nine. Simple lang at mabilis matapos ang bawat laro. Lucky Nine? Ay, sige. Madali lang yan. Jared, Ani, sumali rin kayo sa amin para hindi kayo antukin. Hindi na po, Mang Termio. Hindi pa naman kami inaantok at saka wala po kaming hilig sa paglalaro ng baraha eh. Opo, hindi po kami nagsusugal Mang Termio. Sige, bahala kayo. Nolan, umupo ka na. Melly, halika na. Namangha ako sa bilis ni Aling Jeronima sa paglatag ng mga baraha.
Sa bawat laro, tila siya palagi ang nananalo. Aba, ang galing mo naman, Aling Jeronima. Ang ganda ng mga baraha mo. Hindi galing ang tawag dyan. Swerte lang. Minsan, nasa paligid lang ang swerte. Kailangan lang kunin. Laro pa tayo. O ano? Talo ka na naman, Mang Termyo. Naku, Aling Jeronima. Ang lakas mo namang humatak ng baraha. Pero sa pagkakataong ito, hindi na ako magpapatalo. Kailangan ko nang manalo. Nako, wala na akong pampusta. Palagi rin akong talo. Eto, Melly. Pairamin muna kita ng pantaya. Ibalik mo na lang kapag nanalo ka. Oo, sige. Aling Jeronima, laro pa tayo. Ang saya pala ng lamay na ganito. Tama yan, Mang Termyo. Huwag kayong titigil hanggat hindi nyo nababawi ang talo ninyo. Laging may pag-asa sa laro. Jared, napapansin mo ba kung gaano sila kabilis matalo sa laro? Bakit kaya sobrang interesado pa rin lahat ng naglalamay na sumali sa sugal na yan? Kahit palagi naman silang talo. At saka napapansin mo rin ba na sumusunod lang sila sa bawat sabihin ni Aling Jeronima? Napansin ko rin yan, Ani. Kanina, takot na takot sila sa itsura ng maglola at panay pang bulungan nila. Pero ngayon parang ang saya-saya nilang lahat. Pati si Aling Melly. Nakalimutan ng pinaglalamayan ng nanay niya. Tignan mo si Mang Nolan. Namumula na sa sobrang tuwa sa pagsusugal nila. Melly, tumaya ka pa! Huwag kang matakot mawala ng pangtaya. Nariyan naman si Mang Termyo para pahiramin ka. Minsan, dumarating ang pagkakataon ng hindi inaasahan. Baka ngayon na ang swerte mo at manalo ka na. Sige na nga, Aling Jeronima. Tataya ulit ako. Sana manalo na ako ngayon. Paubos na rin ang laman ng bulsa ko. Pero hindi ko talaga maiwasang maglaro. Huwag kayong mag-alala. Maaari ko kayong pairamin ng pantaya. Marami akong dalang pera. Pwede bang magpusta ng mas malaki, Aling Jeronima? Para mas masaya ang laro natin. Sige, Mang Termyo. Pero ingat sa laki ng taya. Sa sugal, minsan may nananalo at minsan naman may natatalo. Patuloy silang naglaro ng baraha. Masaya at maingay sa loob ng barangay hall. Ang lamay ay naging isang pasugalan. Tiningnan ko si Tonton. Tahimik lang siyang naglalaro. May kakaibang kaba sa dibdib ko habang nakamasid sa kanya. Napakabilis ng ikot ng baraha. Tuloy-tuloy ang laro ng mga naglalamay at hindi namin namamalayan ang oras. Ngunit habang lumalalim ang gabi, napansin namin ni Jared ang kakaibang kilos ng mga nagsusugal. Biglang nawala ang kanilang tawanan. Nanahimik silang lahat. Halos walang imikan at tila wala sa sarili. Tingnan mo sila, Ani. Para silang mga robot na dinomerong galaw. Hindi na sila nag-uusap at pare-pareho lang silang nakatutok sa kanika nilang baraha. Oo nga, Jared. Kanina nagtatawanan pa sila. Pero ngayon, seryoso na mga mukha nila. Tuloy pa rin sila sa paglalaro ng baraha. Tingnan mo si Mang Termyo. Halos lahat na yata ng pera niya ipinusta na niya sa laro. Itaya mo na ang lahat ng pera mo, Mang Termyo. Huwag kang magdalawang isip lalo na't nananalo ka na. Sige, Aling Jeronima. Tuloy-tuloy lang ang laro. Ako rin, Aling Jeronima. Wala na akong barya. Eto, cellphone na lang ang taya ko. Ang mga bagay na may halaga ay maaaring itaya. Sige, Nolan. Ayos lang yan. Napansin namin ang boses ni Mang Termyo. Tila walang emosyon at nakatutok lang ang kanyang mga mata sa hawak na baraha. Ganon din si Mang Nolan, Aling Melly at ang iba pang naglalamay. Kinabahan kami ni Jared, kaya dali-dali kaming nagtago sa likod ng pader sa isang lugar kung saan hindi kami makikita. Maya-maya, mas nagulat pa kami nang mapansin ulit kami. Jared, tingnan mo yung balat ni Mang Nolan. Bakit naging ganon? Hala, bakit nangingitim ang balat niya? Parang sunog at may mga peklat pa. Diyos ko,
Paano nangyari yun? Nakakadiri yung itsura niya. Ang balat ni Mang Nolan ay biglang nangitim. Parang nasunog. May mga peklat, ngunit hindi niya ito napapansin at patuloy lang sa pagsusugal. Hindi lang si Mang Nolan, Jared. Tingnan mo si Mang Termio, si Aling Meli at ang iba pa. Pare-pareho sila nagkakaroon ng sunog at peklat. Gaya ng maglola. Oo nga no. Nangingitim din na parang sunog ang balat nila. Ano yun? Bakit hindi nila napapansin ang nangyayari sa kanila? Kailangan nating ipaalam sa kanila ang nangyayari, Jared. Halika, lapitan natin sila. Upang hindi makahalata ang maglola, nagkunwari kaming nag-alok sa mga nagsusugal ng biskwit, tinapay at kape. Tinabihan ni Jared si Mang Termio. Mang Termio! Mang Termio! Tingnan niyo po ang balat niyo sa kamay. Nangingitim at puno ng peklat. Huwag mo kong hawakan. Nagsusugal ako. Ngunit hindi siya lumingon. Sa halip, marahas niyang inalis ang kamay ni Jared mula sa kanya at sinabi na huwag siyang hawakan. Napansin ko na rin ang balat ni Mang Termio sa leeg ay nagbabalat at nangingitim na rin. Termio, tingnan niyo po ang itsura niyo sa salamin. Nag-iba po ang itsura niyo. Tumahimik ka, isa ka pa. Huwag niyo kaming istorbohin dito. Manahimik kayong dalawa. Kung ayaw ninyong maglaro, huwag niyo kaming abalahin dito. Naglalaro kami. Ang mga mata nila ay nakatitig lang sa baraha. Tila wala nang nakikita kundi ang mga ito. Walang emosyon ang boses nila. Sinubukan ko ring kausapin si Aling Meli. Ngunit para siyang bingi at walang naririnig. Kaya niyaya ko si Jared na lumayo na sa kanila. Ayaw nila tayong pakinggan. Ani parang wala silang pakiramdam. Si Aling Hieronima. Siya may gawa nito. Tingnan mo siya. Parang may binubulong-bulong habang nagbabalasa. At napakabilis din niya maglatag ng baraha. Parang hindi siya matanda sa kilos. Heto na! Sino pang pupusta? Walang titigil hanggat sumapit ang umaga. Biglang nagsalita si Aling Hieronima. Ang boses niya ay tumatagos sa buto. Ang apo niyang si Tonton ay nanatiling tahimik, ngunit bahagyang nangingiti sa nangyayari. Tataya ako para mas masaya ang laro natin. Pabuti na lang at maraming dalang pera si Mang Termio. At nakakahiram tayo sa kanya ng pangtayha. Diba, Mang Nolan? Tama ka dyan, Meli. Napakabait talaga ng ating kapitan. Basta para sa ikasasaya ng laro natin, nakahanda pa akong maglabas ng pera para sa pangtaya. Napailing na lang kami ni Jared. Wala silang pakialam sa mga nangyayari sa itsura nila. Ang mahalaga sa kanila ay ang patuloy na pagtaya at pagsusugal. Di nagtagal, mas lalo kaming nangilabot nang halos hindi na namin makilala ang mga nagsusugal. Mas lalong pumangit ang kanilang mga mukha. Mingi na tayo ng tulong. May kakaibang nangyayari dito. Shh! Sandali. Tingnan mo si Tonton. Nagsasalita na siya. Kanina walang imik yan. Parang may sinasabi siya sa lola niya. Oo nga no. Halika, pakinggan natin. Kunwari, nag-alok kami ng maiinom sa mga nagsusugal. Ngunit palihim naming pinakinggan ang binatilyong apo ng matanda. Lola, unti-unti nang gumaganang ritual. Tingnan mo, nagbabago ng balat ko. Tama ka, Apo. Gumagana na nga ang ginawa kong ritual. Hindi magtatagal. Mapapasatin na ang maganda nilang balat. Narinig mo yun? May ritual silang ginawa para maging ganun ang itsura ni Mang Termio. Diyos ko, anong klase mga tao sila? Bakit nila ginagawa ito?
Miss Ligaya, bukod sa narinig namin, nanlaki rin ang aming mga mata ni Jared nang mapansin namin ang itsura ni na Aling Jeronima at Tonton. Tingnan mo yung itsura nila, Jared. Biglang nawala ang mga sunog at peklat sa kanilang katawan? Paano nangyari yun? Si Tonton, mas lalo nagmukhang bata. Yung lola niya, gumanda ang mukha at kuminis ang kanilang balat. Sa biglang pagbabago ng itsura ng maglola, lalo ring nag-iiba ang itsura ng mga nagsusugal. Halos hindi na namin sila makilala dahil sunog at tadtad na ng peklat ang balat nila sa mukha at buong katawan. Ano ba talagang nangyayari sa kanila? Hindi ko na maintindihan. Makinig ka, Jared. Alam ko na ang nangyayari. Kung hindi ako nagkakamali, kinukuha ng maglola ang magandang balat ng mga nagsusugal. May ginagawa silang ritual para mailipat sa kanila ang makinis na balat ng mga tao. Yun ang dahilan kung bakit nag-iba ang itsura nila. Ano yun? Kinukuha nilang balat ng mga tao? Tapos yung pangit nilang balat ang inililipat nila? Oo. Gumagamit sila ng kung anong kapangyarihan para kunin ang magandang balat ng iba at ipalit yun upang magbago ang itsura nila. Kaya ganun na nangyari kina Aling Meli at sa iba pa. Pumangit ang balat nila at ang maglola naman ang kuminis. Pero ang hindi ko maintindihan, bakit nila ginagawa ito? Nasa ganun kaming tagpo nang biglang lumingon sa kinatatayuan namin si Aling Jeronima. Tinitigan niya kami ng matalim bago nagsalita. Iho, iha, hindi ba kayo sasali sa amin? Sayang naman ang pagkakataon. Napakaganda ng mga kamay ninyo. Ayaw ba ninyong subukang maglaro ng baraha? Pasensya na po. Hindi po talaga kami mahilig maglaro ng baraha. Kayo na lang po maglaro. Hindi po kami nagsusugal. Kung gayon, huwag kayong makikialam. Manahimik na lang kayong dalawa. Kinilabutan kami ni Jared sa sinabi ng matandang dayo. Hindi namin inaasahan na pagbabantaan niya kami ng ganun. Akala ba ninyong dalawa? Hindi ko nararamdaman na kanina nyo pa kami pinag-uusapan? Ano pong ibig niyo sabihin? Wala naman po kami pinag-uusapan. Baka po nagkakamali kayo. Wala po kami sinasabi tungkol sa inyo. Hindi ako pinanganak kahapon. Hindi ninyo ako maluloko. Kanina nyo pa kami pinagbubulungan ng apo ko at kinakausap pa ninyo ang mga nagsusugal tungkol sa mga hitsura nila. Gusto pa ninyo mangialam, ha? Pero kahit ano pang gawin ninyo, hindi nila kayo pakikinggan. Hindi nila kayo maririnig. Wala kayong magagawa sa tulad namin ni Lola. Kaya wag na kayong mangialam sa ginagawa namin. Huwag kang mag-alala, apo. Wala talaga silang magagawa laban sa atin. Kaya wag mo na silang pansinin. Takot ang mga yan. Nakikita ko sa mga mata nila at nararamdaman ko sa tibok ng kanilang puso. Nanginginig sila sa takot. Kaya hindi sila magiging tinik sa lalamunan natin, apo. Hayaan mo silang lamunin ng takot ang kanilang dibdib. Parang napako kami ni Jared sa kinatatayuan namin. Hindi kami nakagalaw sa sinabi ng maglola. Nanginginig ang buong katawan namin. Totoo ang sinabi ni Aling Jeronima. Natatakot kami sa kanila, sa ginagawa nila, at sa nangyayari. Kaya tahimik na lang kami. Samantala, ipinagpatuloy nila ang pagsusugal kasama ang mga kapitbahay namin na halos hindi na makilala dahil sa sunog, sugat-sugat at mga peklat sa kanilang balat. Patuloy sila sa paglalaro ng baraha. Walang tumatayo. Nang makita naming abala sila sa laro, dahan-dahan kaming gumagapang palayo. Patalikod sa mga nakasalansang upuan sa parte ng barangay hall kung saan hindi kami maririnig ng maglola. Kahit malayo na kami sa kanila, dinig pa rin namin ang pagtawa ni Aling Jeronima at Tonton. Pati na rin ang walang emosyon na boses ng mga nagsusugal.
kakaibang maglolang yun, Ani. Nakakatakot sila. Sigurado akong hindi sila ordinaryong tao. Ngayon lang ako natakot ng ganito, Jared. Ito na yata yung masamang pangyayari na tinutukoy ni Aling Melly. Yung resulta ng naramdaman kong malakas na hangin kanina. At anong ibig mong sabihin na hindi sila ordinaryong tao? Naalala mo ba ang sabi ko noon? Yung mga kwento ng lola ko tungkol sa mga aswang. Ang sabi niya, may isang uri daw ng aswang na may kakayang kumuha ng makinis at magandang balat ng tao. Dati hindi ako naniniwala sa sinabi niya. Pero ngayon, naniniwala na ako. Aswang? Ang ibig mong sabihin, yung maglola, aswang sila? Oo, mga aswang sila. Ang tawag sa kanila ay mambabalat. Ang sabi sa akin ni Lola, kapag anyong tao ang mambabalat, pangit talagang balat nila. Kaya ang ginagawa nila, nangunguha sila ng makinis at magandang balat ng mga tao. Diba? Yung maglola, ang pangit ng balat nila. Tapos si Mang Termio, bigla na lang nagbagong anyo. Ang balat nila ay naging sunog at nagkaroon ng mga peklat. Yung maglola naman, bigla na lang nagbagong itsura. Kuminis ang kanilang mga balat. Kaya pala biglang kuminis ang balat ni Aling Jeronima at ng apo niya si Tonton. Pero yung balat ni na Kapitan Termio, Mang Nolan, Aling Melly at iba pa ay pumangit ang gusto. Ibig sabihin, kinukuha nila ang balat ng mga nagsusugal sa pamamagitan ng ritual na sinabi ni Aling Jeronima. At ginagawa nila ito gamit ang laro para maisagawa ang ritual. Ang baraha ang taya. Bawat tira nila ay may kapalit. Hindi napapansin ng mga manlalaro dahil ginamitan sila ng kapangyarihan at hipnotismo. Pero bakit sa lamay pa ni Aling Selly? At saan sila nanggaling? Hindi ko alam. Pero sinabi ni Aling Jeronima kanina na kaibigan niya si Aling Selly, di ba? Sa tingin ko hindi yun totoo, Ani. Malakas ang kutob ko na hindi sila magkakilala. Basta bigla na lang silang pumunta rito para maghanap ng mga mabibiktima. Hindi para kainin kundi para nakawin ng makinis at magandang balat ng mga tao rito. Pero bakit sila Mang Termio at Mang Nolan? Yung kay Aling Melly may intindihan ko pa. 40 pa lang naman siya, kaya hindi pa kulubot ang balat. Pero yung dalawang mapanglait na matandang yun, kulubot ang balat nila. Bakit gusto pa rin silang nakawan ng balat ng maglolang aswang? Siguro kahit kulubot maayos pa rin para sa kanila yon. Kaysa naman sa itsura ng balat nila na sunog at maraming peklat, hindi ba? Eh anong pwedeng mangyari sa kanila, Jared? Paano kung tuluyan na silang pumangit? Hindi ko alam kung anong maaaring mangyari sa kanila kapag tuluyang nakuha ng mga aswang ang kanilang balat. May naiisip ako. Pero sana, wag naman sana mangyari yun. Anong naiisip mo, Jared? Kapag nakuha na ng tuluyan ng maglolang yon ang kanilang balat, baka mamatay sila. Nanlaki ang mga mata ko at kinilabutan sa sinabi ni Jared. Kahit may pagka mapanghusga si Mang Termio at Mang Nolan, hindi ko naman gugustuhin na mamatay sila. Pati na si Aling Melly at ang iba pa naming kapitbahay. Kailangan na talaga natin makahingi ng tulong, Jared. Buhay ng mga kapitbahay natin na nakataya rito. Kailangan na natin makaalis dito. Wala na tayong oras. Tingnan mo si Aling Melly. Halos wala na mukha. Si Mang Termio at ang iba pa, para nang naaagnas. Oo, hihingi tayo ng tulong. Pero kailangan natin mag-ingat. Hindi dapat malaman na maglola na aalis tayo. Baka imbes na makahingi tayo ng tulong, mapahamak pa tayo. Nagkatinginan kami ni Jared. Pareho kaming kinakabahan sa mga sandaling yon. Mabagal kaming gumalaw. Umaasang hindi kami mapapansin ng mga nagsusugal sa lamay. Minsan pa akong sumulyap kay Aling Jeronima. At laking gulat ko nang makita siyang tila nagkaroon ng perpektong balat. Makinis, maliwanag, at parang kutis artista. Si Tonto naman ay wari bang mas bumata ng ilang taon. Ngunit ang mga ordinaryong tao sa mesa, sina Mang Termio, Mang Nolan, Aling Melly at iba pa, unti-unting naaagnas ang balat. Bumibigay ang kanilang laman at halos mga lirang ang itsura ng kanilang mga mukha.
At ang pinaka nakakakilabot, wala pa rin silang malay sa nangyayari sa kanila. Dahan-dahan kaming gumapang sa malamig na sahig. Sa ilalim ng mga upuan, ramdam ko ang tibok ng puso ko sa tenga. Kinakabahan ako, Jared. Ako rin, Annie. Pero wala na tayong ibang pagpipilian kundi ang makaalis dito at makahingi ng tulong. Baka makita nila tayo. Nakakatakot pa naman kung makatingin si Aling Jeronima. Huwag mo nalang pansinin. Ang mahalaga, makalabas tayo rito. Kaya halika na. Lalong bumilis ang paghinga ko habang maingat kaming gumagapang sa sahig. Sinisikap na hindi mahalata. Pakiramdam ko'y sasabog ang aking dibdib. Eto na, Annie. Makakalabas na tayo. Dahan-dahan lang. Sige. Diyos ko, ang lamig ng kamay ko. Buti na lang hindi nila tayo nakita. Abala sila sa pagsusugal at sa pagnanakaw sa balat ng mga naglalamay. Mga walang hiya sila. Nakalabas kami sa likuran ng barangay hall at agad kaming sinalubong ng malamig na hangin. Huminga ako ng malalim at nag-ipon ng lakas ng loob bago sumilip sa bintana. Mula doon, nakita namin ang mga anino ng nagsusugal. Nakayuko, para silang mga bangkay na gumagalaw. Anong gagawin natin ngayon? Kapag humingi tayo ng tulong sa pulis, siguradong walang maniniwala sa atin. Kapag sinabi natin may mga aswang sa barangay hall, baka isipin pa nila na babaliw tayo. Hindi pulis ang kailangan natin. Albularyo ang dapat nating lapitan. Kay Mang Calixto, doon tayo hihingi ng tulong. Siya lang ang makakatulong sa atin. Si Mang Calixto? Ang layo na bahay niya rito. Nasa may kakahuyan pa yun. Baka hindi na tayo umabot. Kailangan nating sumugal, Annie. Kailangan natin ang tulong ni Mang Calixto. Kundi baka mahuli na ang lahat. Pero sigurado ka bang matutulungan tayo ni Mang Calixto? Balita ko may pagkamasungit at suplado daw siya. Nabalitaan ko rin ang tungkol dyan pero kailangan nating subukan. Sige, tara na. Takbuhin na natin papunta sa kakahuyan. Doon tayo dumaan sa likod. May shortcut na daan doon. Papunta sa kakahuyan. Tumakbo kami sa madilim na daan patungo sa kakahuyan, Miss Ligaya. Kahit hingal na kami, hindi pa rin kami huminto. Ngunit biglang... Ano yun? Ani, may tumatawa. Tawa? Wala naman ako naririnig, Jared. Anong pinagsasabi mo? Hindi ako nagbibiro. Naririnig kong malakas na pagtawa ni Aling Jeronima. Parang alam niya kung nasaan tayo. Huwag mong pansinin, Jared. Hindi yan totoo. Guni-guni mo lang yan. Huwag kang lilingon at huwag kang titigil sa pagtakbo. Ginugulo niya lang tayo. Sabi mo nga, kailangan natin makarating kay Mang Calixto. Kaya labanan mo. Demonyo ka talaga, Aling Jeronima. Hindi mo kami mapipigilan. Ipinagpatuloy namin ang pagtakbo. Hindi na pinansin ni Jared ang mga naririnig niya. Halos magkasugat-sugat ang mga binti at paa namin sa mga tangkay ng halaman na dinadaanan namin. Ngunit wala ni isa ang tumigil. Nagpatuloy kami hanggang sa marating ang bahay ng albularyong si Mang Calixto. Pagdating doon, halos hindi na kami makahinga sa pagod. Agad naming kinatok ang pinto ng kanyang bahay. Mang Calixto! Mang Calixto! Gumising po kayo! Kailangan namin ng tulong nyo! Mang Calixto! Emergency po ito! Buksan niyo po ang pinto! May narinig kaming paggalaw sa loob. Ilang saglit pa, bumukas ang pinto at sumilip ang isang matandang lalaki. Halatang bagong gising at nagtataka nang makita kami. Anong kailangan ninyo sa akin sa ganitong oras ng gabi? Mang Calixto, may masama pong nangyayari sa lamay ni Aling Selly sa barangay hall. Kailangan namin ng tulong nyo. Tulungan niyo po sina Mang Termio, Mang Nolan, Aling Meli at ang iba pang nasa lamay, Mang Calixto. May aswang po roon, may aswang po.
Bahagyang tumaas ang kilay ni Mang Calixto, ngunit hindi siya nagalit. Napabuntong hininga siya at pinamangha kami ng tingin. Sige, huminga muna kayo at ikwento ninyo ng malinaw sa akin kung anong gusto ninyong sabihin. Pinapasok niya kami sa bahay at pinaupo sa kahoy na upuan na naroon. Binigyan din niya kami ng maiinom. Ganito po kasi yun, Mang Calixto. Bigla na lang pong dumating ang maglola sa lamay ni Aling Selly sa barangay hall. Ang sabi po ng matandang babae, kaibigan daw po niya si Aling Selly at nakatira raw sila ng apo niya sa Davao. Ngunit ayon naman sa anak ni Aling Selly na si Aling Melly, wala raw siyang matandaan na kaibigan ng nanay niya na nasa Davao. Saan naman daw nakilala ni Aling Selly ang matandang yun? Nagkakilala raw po sila ni Aling Selly nung nagtrabaho siya sa Maynila. Kilala ko si Selly. Malapit kaming magkaibigan. Pati na rin ang anak niyang si Melly. Pero kahit kailan, wala akong natatandaan na ikwinento niya sa akin na nagkaroon siya ng kaibigan sa Maynila. Kaya nga siya bumalik dito sa probinsya dahil wala siyang kaibigan doon. Imposible na magkaroon siya ng kaibigan doon. Ano bang pangalan ng matandang babae na ito? Siya ba ang aswang na tinutukoy ninyo kanina? Aling Jeronimo po ang pangalan ng matanda at ang apo niya ay si Tonton. Sila po ang mga aswang na nabanggit namin kanina, Mang Calixto. Paano niyo nasabi na aswang ang maglolang yon? Ganito po ang nangyari kanina. Malalim na po ang gabi ng anyayaan nila ang lahat na magsugal sa lamay. Halos lahat ng naglalamay ay sumali, pati sina Kapitan Termio, Mang Nolan at Aling Melly. Habang naglalaro po sila, bigla nilang nagbago ang itsura ng mga naglalamay. Sina Mang Termio, Mang Nolan, Aling Melly at ang iba pa ay pumangit ang balat. Parang sunog. Nagkaroon sila ng mga peklat sa katawan at unti-unti nang naaagnas ang kanilang mga katawan. Pero si Aling Jeronima at si Tonton ay gumanda at kuminis ang balat. Nang dumating po kasi sila kanina, ang pangit ang itsura nilang maglola. Parang sunog at maraming peklat sa balat. Kaya takot na takot yung ibang naglalamay. Literal na napalitan ang balat nila. Sandaling hindi nakapagsalita at napapikit si Mang Calixto bago muling tumingin sa amin. Parang may biglang naalala. Ang babalat! Yan ang tawag sa aswang na yon. Sandali lang. Ay titingnan lang ako sa lumang libro. May kinuha siya sa isang lumang baul. Binuksan niya ito at kinuha ang 3 luma at makakapal na libro. Pinuklat niya ang unang libro habang sinusundan lang namin ng tingin. Seryoso ang mukha niya habang hinahanap ang tamang pahina. Ang lumang librong ito ay minana ko pa sa aking yumaong ama na isa ring albularyo at manunugis. Nakatala rito ang iba't ibang uri ng aswang na nakaharap niya noon. May nakasulat po ba dyan tungkol sa aswang na mambabalat, Mang Calixto? Ang alam ko ay meron. Sandali lang. Hinahanap ko. Ilang sandali pa, tumigil siya sa isang pahina at napailing. Ipinakita niya sa amin ang larawan ng isang nilalang na sunog at puno ng peklat ang balat. Yan ang totoong itsura ng mambabalat. Sila ang klase ng aswang na kumukuha ng balat ng tao para gumanda o maging maayos ang anyo nila. Ang tunay nilang balat ay pinapangit dahil sa isang sumpa. Halos sabay kaming napalunok ni Jared nang makita namin ang tunay na anyo ng aswang na mambabalat. Nakakakilabot at nakakadiri ang itsura nito. Ganyan pa lang itsura nila? Nakakatakot. Diyos ko,
Anong klaseng nilalang yan? Akala ko sa comics ko lang makikita ang mga ganyan. Pero totoo pala, may ganitong uri ng aswang. Ayon dito sa libro, ginagamit ng mambabalat ang kahinaan ng puso ng tao. Pinakamatibay na bitag nila ay ang sugal. Kapag nalulong ang isang tao sa laro, humihina ang lakas ng kaluluwa at mas madaling makuha ang balat nang hindi nila namamalayan. Pero bakit po sa lamay? May connection po ba yon? Sabi dito, pumupunta lamang sila sa lugar kung saan may ugnayan sila. At sa lamay, natural na mahina ang tao dahil sa kalungkutan. Mas madali silang kunin at manipulahin. Mang Calixto, kailangan natin silang iligtas. Baka tuluyan ang makuha ng mga aswang na yon ang mga balat nila. Kailangan natin ang mabisang mga pangontra. Hindi sapat ang basta pangontra lang. Malakas po ba ang uri ng aswang na mambabalat, Mang Calixto? Oo, Iha. Isang malakas na uri ng aswang ang mambabalat. Hindi sila basta-bastang aswang. Paano po natin sila malalabanan? Kinuha niya ang isang lumang kahon sa ilalim ng mesa at inilabas mula doon ang isang bote na may lamang langis na kulay berde, asin na kulay abo, bawang at isang kahoy na may nakaukit na simbolo sa gitna na hindi maintindihan. Lumapit siya sa amin at nagsalita ng seryoso. Makinig kayong mabuti dahil ito ang pinakamahalagang bahagi. Sige po, makikinig po kami. Sige lang po, Mang Calixto. May ilang bagay na kayang magpahina o tumapos sa mambabalat. Una, napakahina nila sa apoy. Dahil sunog ang tunay nilang balat, mas madali silang masunog kahit maliit na apoy lamang ang gamitin. Takot din sila sa asin. Kapag binutburan sila nito o hinarangan ang daraanan nila, masusunog ang balat nila at hindi sila makakalapit, lalo na kapag ginamit ang asin na ito na kulay abo. Ngayon lang po ako nakakita ng ganyang asin. Bakit po kulay abo yan? Hindi ito basta asin lang, Iha. Ang asin na ito ay may halong abo ng palaspas. Isa itong mabisang pangontra sa mga aswang, lalo na sa mga mambabalat. Malakas din ang epekto nitong langis na may dasal. Kapag isinapoy ito sa kanilang balat, manghihina sila at mapapasigaw sa sakit. Takot din sila sa bawang. Hindi tulad ng ibang aswang na kayang tisin yon. Kapag naamoy o nadikit sa kanilang mga mata ang bawang, maaari silang mabulag at manghina. Kailangan nating dalhin ang mga yan sa barangay hall para mailigtas sa mga tao ron. At ang pinakamahalaga, kailangan nating mapatay ang mga aswang para tuluyang bumalik sa dating anyo ang mga itsura nila. Maaari nating gamitin ang kahoy na may nakaukit na simbolo. Ang simbolong ito ay sinaunang tanda ng pagsira sa sumpa. Kapag tumama ito sa balat nila, diretso nitong tinatamaan ang pinanggalingan ng kanilang lakas. Kahit malakas ang mambabalat, hindi nila kayang tiisin ang epekto ng simbolong ito. Dahil sa sinabi ni Mang Calixto, nabuhayan kami ni Jared. May mga pangontra pala na pwedeng gamitin para masugpo sina Aling Jeronima at Tonton. Nakahanda ba kayong tulungan ako sa laban natin sa mga mambabalat na yon? Opo, Mang Calixto. Kahit medyo kinakabahan pa rin kami, nakahanda po kaming tumulong sa inyo. Nakahanda po kami, Mang Calixto. Kailangan po natin mailigtas sa mga naglalamay.
Naglakad si Mang Calixto papunta sa mesa at huminga ng malalim, parang may bigat sa dibdib. Subalit hindi ito kasing simple ng iniisip ninyo. Ang kalaban natin ay hindi basta aswang. Ang mga mambabalat, lalo na kung matagal na silang kumukuha ng balat sa kanilang mga biktima, ay malalakas na aswang. Pero bakit po? Ano po ba meron sa kanila? Bakit po sila malalakas? Oo nga po, Mang Calixto. May mga pangontra naman po kayo, di ba? At ang sabi nyo, matibay na pangontra ang mga yan. Umiling si Mang Calixto. Mabagal at halatang nag-iingat sa bawat salitang bibitawan niya. Makinig kayo ng mabuti. May dalawang dahilan kung bakit napakahirap labanan ng mambabalat. At kung hindi ninyo ito maiintindihan, baka mas lalo tayong mapahamak. Napalunok kami ni Jared at sabay kaming napaupo. Ano po yun, Mang Calixto? Pakiusap po, sabihin niyo na. Ang lakas nila ay galing sa balat na ninanakaw nila. Kapag mas maganda at makinis ang balat na nakuha nila, mas lumalakas ang kanilang kapangyarihan. Ang tinutukoy niyo ba na Aling Jeronima at yung Tonton, halos perpekto na ba ang balat nila? Opo, Mang Calixto. Bigla naging maganda at makinis ang balat nila na parang kutis artista. Kapag gano'n na ang itsura ng isang mambabalat, baka mahirapan ang gumana sa kanila ang mga pangontra. Kapag umabot sila sa ganong estado, ang lakas nila ay lampas na sa normal. Nanlaki ang mga mata namin ni Jared, Miss Ligaya. Tila mahihirapan kaming matalo ang mga aswang. Kaya pala halos perpekto ng itsura nila. Habang unti-unti namang naaagnas yung mga nagsusugal. Lumalakas sila dahil sa mga nakukuha nilang balat mula sa mga biktima nila. Yun ang dahilan kung bakit sila lumalakas. Dahil sa kahinaan ng mga taong nagiging biktima nila. Kayang kontrolin ng mambabalat ang isip ng tao gamit ang pananabik o pagnanasa. Ginagamit nila ang mismong kahinaan ng tao. Ang pagnanais manalo, ang takot matalo, at ang pag-asang baka sakali. Kapag nalulung ang tao, nawawala ang lakas ng kaluluwa. Doon nila mas madaling nakukuha ang balat nito. Pinapahina din ang kapangyarihan ng mambabalat ang isip ng tao, kaya nawawala nito ng emosyon. Napaisip ako habang naaalala ko ang itsura nila Mang Termio, Mang Nulan at Aling Meli. Para bang wala na sila sa sarili at patuloy lang sa paglalaro ng baraha. Kaya pala walang emosyon ang mga naglalaro ng baraha. Ni hindi sila tumatawa kapag nananalo. At hindi rin sila naiinis o nagagalit kapag natatalo. Lahat yun ay dahil sa kapangyarihan ng mga aswang. Paano po sila makakabalik sa dati nilang sarili? Para makabalik sa dati ang mga nabiktima ng mga mambabalat, kailangan nating sirain ang pananabik na kumukulong sa kanilang isipan. Yun ang pinakaugat ng kapangyarihan ng mambabalat. Kapag nabasag ang pagkaumaling nila sa sugat, mawawala ng kontrol ang mga aswang. At unti-unting babalik ang lakas ng kanilang kaluluwa. Pero paano po natin magagawa yun? Lubos na sila na hipnotismo ng mga aswang. Kailangan lang nating maialis sila mula sa lugar na yon o maihiwalay sila mismo sa mga baraha upang tumigil sila sa pagsusugal. Hindi ninyo sila basta-basta mapapalis. Kaya gagamitin ninyo ang berdeng langis na ito.
kailangan lang nilang maamoy ito upang mapasunod ninyo sila. Tumayo si Mang Calixto at inihanda ang mga gamit. Ang berdeng langis na may dasal, ang asin na hinaluan ng abon ng palaspas, bawang at ang kahoy na may nakaukit na simbolo. Nagdala rin siya ng posporo at mga kahoy na panggatong upang makalikha ng apoy. Pagkatapos niyang maihanda ang lahat ng gagamitin, tumingin siya sa amin ng diretso sa mga mata namin. Susugod na tayo sa lamay. Pagbalik natin sa barangay hall, hindi lamang ang mga naglalamay ang ililigtas natin, pati ang kanilang mga kaluluwa. Ano, Ani? Kinakabahan ka pa rin ba? Medyo. Pero kailangan natin magpakatatag para mailigtas natin sila. Ganyan nga, Iha. Kailangan ninyong magpakatatag. Dahil hindi magiging madali ang pagharap sa kanila. At doon nagsimula ang aming balak na tapusin ang laro ng mga mambabalat. Mabilis kaming bumalik sa barangay hall kasama si Mang Calixto. Dala-dala ang mga pangontra. Pagpasok pa lang namin sa bulwagan, sinalubong na kami ng dilim at nakakabinging katahimikan. Napakabigat ng presensya sa paligid. Ang dilim naman dito. Bakit parang nawala ang mga tao rito? Diyos ko, anong nangyari rito? Bakit ang dilim? Bakit nawala ang mga nakasinding kandila? Huwag kayong palilin lang sa kadiliman at katahimikan. Nandito pa sila. Nararamdaman ko ang presensya ng mga tao rito. At narito rin ang mga mambabalat. Dahan-dahan kaming naglakad. Gamit ang dalang posporo at isang piraso ng kahoy na panggatong, gumawa ng apoy si Mang Calixto. Sa pagkalat ng liwanag sa barangay hall, nakita namin ang mga nagsusugal. Ngunit sa mga sandaling yun, wala na silang mukha. At ang kanilang balat ay itim na. Ang dating sunog na balat at tadtad ng peklat ay naging anyuna ng nabubulok na laman. Naku po, Jared, Mang Calixto. Tingnan niyo sila. Sino Mang Termio, Mang Nolan, Aling Melly at ang iba pa. Parang na sila nabubulok na bangkay. Hindi ko na sila makilala. Sino dyan si Mang Termio? Si Mang Nolan at si Aling Melly? Wala na silang mga mukha. Parang malapit na rin sila maglaho. Malapit nang makumpleto ng mga mambabalat ang kanilang ritual. Hindi ko akalaing ganito kabilis ang mga pangyayari. Kahit wala ng mga mukha, nakatutok pa rin sa hawak ng mga baraha ang mga naglalamay. Si Aling Jeronima, na sa mga oras na yun ay halos hindi na makilala dahil tila bumata ng ilang taon. Pati ang apo niyang si Tonton ay parang naging ibang tao. Napatingin sila sa aming direksyon. Oh, Jared, Ani, mabuti naman bumalik na kayong dalawa. Kanina pa namin kayo hinahanap. Nagugutom lang mga manlalaro. Walang maialok sa kanila na makakain at maiinom. Lola, tingnan mo. May kasama silang matanda. Sinong kasama nila? Aba, nagsama pa kayo ng matandang uugod-ugod. Nako, hindi na pwedeng sumali yan dito sa laro namin. At saka, mukhang hindi marunong maglaro ng barahay ang kasama ninyo. Isinama namin siya rito para tapusin ang inyong kasamaan. Ako si Calixto. Nandito ako para tugisin kayong dalawa. Mga aswang na mambabalat na nanggugulo sa tahimik na lamay na ito. At walang awang kumukuha ng maganda at makinis na balat ng tao. Tugisin? Isang matandang uugod-ugod? Anong magagawa mo sa amin, mga mambabalat, ha? Nagpapatawa ka ba, tanda? Lola, baka tirisin lang natin ang matanda na yan eh.
Hindi niya alam kung sinong kinakalaban niya. Huwag ninyong mamaliitin ang kapangyarihan ng pananampalataya at ng kalikasan. Hindi lang ako basta matanda lang. Alam ko ang inyong ginagawa. Mga aswang na mambabalat. Alam mo, ngayon pa lang nagsisimula ang tunay na saya, tanda. Ang mga taong ito ay buong puso nilang itinaya ang kanilang kaluluwa at ang kanilang balat. Hindi mo silang masisisi dahil likas sa tao ang pagiging mapaghangad. Nang biglang may napansin si Jared sa mga nagsusugal, Miss Ligaya. Mang Calixto, ang mga nagsusugal, parang hindi na po sila humihinga. Kailangan na nating kumilos. Diyos ko, nanganganib na sila, Mang Calixto. Ano nang gagawin natin? Hoy, mga mambabalat! Makinig kayo! Kung hindi ninyo ititigil ang ginagawa ninyong pagnanakaw sa mga balat ng mga taong yan, sisiguraduhin kong babalik kayo sa pinakapangit ninyong anyo. Pagsisisihan ninyo ang kapangahasan ninyong ito. Wala kang karapatang pigilan kami, tanda. Sige, subukan mong magialam at mapapaaga ang kamatayan mo. Ang mga sinabi ni Mang Calixto ay nagbigay sa amin ni Jared ng konting tapang. Pero nananatili pa rin ang kaba sa dibdib ko. Ang mga nagsusugal ay para bang mga nabubulok na bangkay. Nakaupo, hindi gumagalaw, walang imik, at tila hindi na humihinga. Ang kanilang katahimikan ay parang humihigop ng hangin sa paligid. Patuloy lang sila sa paglalaro ng baraha. Wari ba wala na silang pakiramdam? Honey, Jared, maganda na kayo. Hindi natin pwedeng patagalin pa ang mga aswang na yan dito. Habang tumatagal ang mga malalaro sa pagsusugal, mas lalo lang napapadali ang buhay nila. Mang Calixto, ano po bang gagamitin natin? Ano pong unahin? Dahan-dahang binuksan ni Mang Calixto ang kanyang dalang bayong at isa-isa niyang inilabas ang mga pangontra. Ito muna nating gagamitin. Ang asin na maihalong abo ng palaspas. Ang asin na kulay abo? Ano pong gagawin natin dyan, Mang Calixto? Iho, sa'yo ko ipinagkakatiwala ito. Dumakot ka ng asin mula sa supot at isaboy mo sa kanila. Kapag naisaboy mo na ito sa mga aswang, mawawala ang kontrol nila sa mga nagsusugal. Opo, Mang Calixto. Ako na pong bahala. Kaya mo ba iyo? Tandaan mo, kailangan mong maisabo yan sa kanila. Kaya ko po, Mang Calixto. Mabuti kung gano'n. Ikaw naman, Iha. Hawakan mo itong bawang at ihagis mo yan sa mukha ng mga aswang. Kapag naamoy nila o nadikit sa kanilang mga mata ang bawang, maaari silang mabulag at manghina. Sige po, Mang Calixto. Dumakot si Jared ng asin na hinaluan ng abo ng palaspas mula sa supot at lakas loob na isinabo yun sa maglolang aswang. Ang sakit sa balat! Buwisit kang lalaki ka! Lola! Muntik na akong tamaan sa mata! Pagsisisihan mong ginawa mo. At ikaw naman, tanda. Akala mo ba, mapupuksa mo kami gamit lang ang asin na yan? Nagkakamali ka. Malakas na uri ng mambabalat kami. Kaya hanggang pananakit lang ang kayang gawin yan sa amin. Hinding-hindi kami yan mapapatay! Ang akala yata nila ay basta nila tayo matatalo, Lola. Hindi kayo magtatagumpay! Paasin-asin pa kayo, ha? Masasaktan ninyo kami gamit ang asin na yan. Pero hindi niyan kami mapapahina. Mang Calixto,
walang epekto sa kanilang asin na may halong abo ng palaspas. Malakas talaga sila. Pero kahit hindi natin sila napabagsak gamit ang asin, ang mahalaga ay naisaboy mo yun sa kanila. Maya-maya lang ay tatalab na ang orasyong ginawa ko. Mawawala ang kontrol ng maglola sa mga nagsusugal. Kaya mas madali na natin silang maililigtas. O Ani, ikaw naman. Ihagis mo sa mukha nila ang bawang. Tandaan mo, kailangan mong tamaan nito. Opo, Mang Calixto. Kahit kinakabahan ako, naihagis ko sa mukha ng maglola ang mga hawak kong bawang. Nasa pool ko sila at lalo lamang itong ikinagalit ng dalawa. Punyeta kang babae ka! Isa ka pa! Bawang na naman ang ibinato nila sa atin, Lola! Hindi niyo ba talaga kami titigilan? Hindi kami natatakot sa inyo. At hindi ako magdadalawang isip na tapusin kayo kung kinakailangan. Sisiguraduhin kong babalik kayo sa pinakapangit ninyong anyo. Napalunok ako sa sinabi ni Mang Calixto. Lalo akong kinabahan. Galit na sila, Mang Calixto. Ano mang sandali ay susugod na sila sa atin. Yan ang gusto kong mangyari. Ang sumugod sila para magawa ninyo ang pagtakas mula sa mga nagsusugal. Paano niyo po gagawin yun? Ako nang bahala. Basta kapag nagbigay ako sa inyo ng hudyat, itakas ninyo ang mga nagsusugal. Kailangan ninyo silang mailabas dito. Naiintindihan niyo? Sabay kaming napatango sa sinabi ni Mang Calixto. Maya-maya, muli naming narinig ang boses ng maglolang aswang. Ano nang plano ninyo, mga hangal? Kung ako sa inyo, umalis na kayo rito at huwag nyo na kaming pakialaman! Mukhang natahimik na sila, Lola. Baka napagtanto na nila na wala talaga silang laban sa atin. Ano ba talagang pakay ninyo rito? Sa dinami-rami ng lugar. Bakit dito niyo pa gustong mambiktima? Ang totoo, talagang malas lang ang mga utu-utu na ito na sumali sa pagsugal namin. Dahil sila ang ginamitan namin ng ritual para makuha ang kanilang balat. Pasalamat nga kayo na wala kaming bala kumain ng tao ngayon. Kundi kanina pa namin kayo sinunggaban at nilantakan. Heto lang ang masasabi ko sa inyo. Pagsisisihan ninyo ang gabing ng biktima kayo ng mga inosenteng tao. Ang lakas talaga ng loob mo, tanda. Talagang hinahamon mo kami, ha? Ayaw talagang tumigil ng matandang yan, Lola. Kanina pa ako naiinis sa kanya eh. Patulan na natin! Nakita namin na nanlilisik na ang mga mata ng maglolang aswang. Unang beses kong nakita ang kanilang mga mata na naging pula, na parang nag-aapoy. Humanda na kayo. Gagamitin ko sa kanila itong isa pang pangontra, ang langis na may dasal. Mag-ingat po kayo, Mang Calixto. Nakanda po kami ni Jared, Mang Calixto. Sige na. Kapag sinabi kong ilabas na ang mga nagsusugal, ilabas nyo na. Tumango kami sa sinabi ni Mang Calixto at hinintay ang kanyang hudyat kung kailan kami lalapit sa mga nagsusugal upang mailabas sila sa barangay hall. Oh! Ano yan? Langis ba yan? Ano naman ang laban yan sa amin? Pinapatawa talaga ako nitong si Tanda, Lola eh. Ano naman kaya magagawa ng langis niya sa atin?
Hindi ito ordinaryong langis. May dasal ito na makapagpapahina sa inyo. Walang magagawa ang langis na yan sa amin. Kahit pa may dasal yan. Tingnan natin kung uobrang langis mo, tanda! Binuksan ni Mang Calixto ang bote na may lamang berdeng langis at walang pag-aalinlangang isinaboy niya ito sa maglolang aswang. Yan ang nababagay sa inyo, mga aswang. Ngayon na! Gawin nyo na! Anong klaseng langis yan? Ang hapdi sa balat! Naisan tayo ni Tanda Lola! May baon siyang kakaibang pangontra! Akmang lalapitan na namin ang mga nagsusugal upang tulungan silang mailabas sa barangay hall. Ngunit, Saan kayo pupunta? May binabalak kayo, ano? Kung ano man ang binabalak ninyo, hindi kayo magtatagumpay! Paano nangyari yun? Ang bilis naman nilang nalampasan ang langis sa isinaboy ni Mang Calixto. Mang Calixto! Hindi sila tinablan ng langis na may dasal! naging mabalasik ang anyo ng maglola, lalo na si Aling Jeronima. Lalo pang nanlisik ang kanilang mga mata sa matinding galit. Dahan-dahan silang lumapit sa amin at bawat hakbang nila ay nakakapangilabot. Yan ay dahil hindi kami basta-basta mambabalat. Kami ay kabilang sa mataas na uri ng mambabalat. Hindi kami kaagad tinatablahan ng mga pangontra ninyo. Mas lalo pa kaming lumalakas dahil ang lakas na yan ay nagmumula sa mga balat na ninakaw namin sa mga hangal na taong ito. Mga balat ng kanilang kahinaan. Hindi namin kailangan ng balat ng mga hindi sumasali sa sugal. Tulad ninyong dalawa. Kaya pinalagpas namin kayo. Dahil sapat na ang bilang ng mga taong kasali sa sugal para maglaho ang pangit at kasuklam-suklam naming balat. Ngunit sinasagad ninyo ang aming pasensya. Sinisira ninyo ang aming perpektong laro. Hindi namin ito mapapalampas. Hindi ko hahayaan na kunin ninyo ang kanilang buhay. Huwag ninyo kaming hamunin dahil hindi kami natatakot sa inyo. Kahit mataas na uri pa kayo ng mambabalat, may kahinaan pa rin kayo. Sinagad na ninyo kami dahil sa panghihimasok ninyo. Nagpasya na kaming patayin kayong tatlo. Matagal na rin tayong hindi nakakakain ng sariwang karne at lamang loob ng tao, Lola. Sulit ang pagtitiis ko. Alam ninyo, wala naman kaming planong kumain ng tao rito. Ang tanging gusto lang namin ay makakuha ng magaganda at makikinis na balat para sa amin. Pero sinagad na ninyo kami, kaya pasensyahan na lang tayo. Ginalit ninyo kami. Pinakikialaman ninyo ang aming gawain. Kaya wala na kaming magagawa kundi patayin kayo at gawing pagkain! Mang Calixto, ano na pong gagawin natin? Papatayin nila tayo. Iba ng aura nila, Mang Calixto. Mukhang tututuhanin na nila ang banta nila. Ano na pong susunod na plano? Huwag kayong kabahan. Haharapin natin sila. Hindi tayo pwedeng magpatalo sa kasamaan ng mga yan. Masyado kang matapang, tanda. Humanda na kayo dahil sa panghihimasok ninyo, buhay nyo ang magiging kabayaran! Biglang nag-ibang anyo ni na Aling Jeronima at Tonton. Ang kanilang magandang balat ay napalitan ng nakakapangilabot at pangit na anyo. Ang itsura nila na nakita namin sa libro ni Mang Calixto. Ganun na ganun ang itsura nila sa mga sandaling yun. Tingnan mo, Jared. Kung ano nakita natin sa libro ni Mang Calixto, yun din ang itsura nila ngayon. Pero paano nangyari yun? Paano sila nakapagpalit ng pangit nilang anyo?
Kayong nakapagnakaw na sila ng maganda at makinis na balat ng ibang tao. Kahit nakakuha na kami ng maganda at makinis na balat, nananatili pa rin sa amin ang pangit naming balat. Nagagawa lang namin itong maitago at ang inilalabas namin ay ang maganda at makinis na balat na nakuha namin sa aming mga biktima. Kaya nga kami nangunguha ng balat ng tao. Dahil ito ang ginagamit namin kapag lumalabas kami. Para hindi kami pandirian o katakutan ng mga nakakakita sa amin. Para malaya kaming makalibot at hindi na kailangang magtago. Dahil marami na kayong alam tungkol sa amin, dapat na kayong mag-ingat sa mundo. Wala na kayong takas sa amin. Gagawin namin kayong hapunan! Umangil ng malakas ang maglolang mambabalat, Miss Ligaya. Umalingaw-ngaw sa loob ng barangay hall ang kanilang nakakakilabot na pag-angil na nangangahulugan na wala na silang sasantuhin sa amin. Kukunin namin ang inyong lamang loob! Hindi niyo kami masisindak! Jared! Dumukot ka ng asin sa supot, bilis! Ako naman ang maghahanda ng bawang! Hindi tumalab sa kanila mga to kanina. Kaya ano pang silbi ng mga to? Subukan ulit natin, Jared. Wala namang mawawala eh. Pangontara pa rin ang mga yan. Kahit gamitin pa ninyo sa amin ang lahat ng dalan niyong pangontra, walang magagawa ang mga yan sa amin! Hindi na kayo nadala. Hindi natatalab sa amin ang mga yan. Huwag kayong mag-alala. May laban pa tayo. Nakalimutan ba ninyong dalawa na may mga natitira pa tayong pangontra? Oo nga pala, apoy! Pero paano yun? Nagawa nga nilang patayin ang mga nakasinding kandila rito kanina? Nagawa nilang patayin ang apoy sa kandila dahil mahina lamang yon. Ang kailangan natin ay malaking apoy. Dahil ang apoy ang pinakamabisang panlaban sa mga kagaya nilang matataas na uri ng mambabalat. Pinakamalaking takot ng mga mambabalat ang apoy dahil takot silang masunog ang kanilang tunay na balat. Kaya pala marami tayong dinalang kahoy na panggatong. Yan ang gagamitin natin para makalikha ng malaking apoy. Tulungan ninyo ako magbuo ng malaking apoy. Bilisan ninyo para hindi nila tayo malapitan. Sinunod namin ang utos ni Mang Calixto. Inilabas namin ang mga kahoy na panggatong at posporo at mabilis kaming lumikha ng malaking apoy. Nang makita ito ng maglolang aswang, napaatras sila. Huwag kang lalapit sa apoy, Apo! Masyadong malakas ang apoy na yan! Lola! Nararamdaman ko sa katawan ko ang init ng apoy! Parang napapaso ako! Mang Calixto, natatakot sila sa apoy. Gumana ang plano nyo. Hindi sila makalapit sa atin. Ang bilis sumiklab ng apoy. Paano yan? Matutupok ng apoy ang barangay hall. Hayaan mo na, Ani. Ang mahalaga, mailigtas natin ang mga kapitbahay natin. Huwag muna, iho. Huwag ninyo munang lapitan ang mga nagsusugal. Kailangan muna nating masiguro na kapag nilapitan ninyo sila, hindi kayo mapipigilan ng mga aswang. Tumango na lang kami ni Jared sa sinabi ni Mang Calixto. Mukhang may binabalak pa siya laban sa maglolang mambabalat. Hoy mga mambabalat! Ito na ang inyong katapusan! Isuko na ninyo ang inyong kasamaan sa apoy ng kalikasan! Hindi ninyo kami basta mapapatay sa pamamagitan lang ng apoy na yan! Hindi kami matatalo sa apoy! Hindi! Ngunit lalo pang pinalaki ni Mang Calixto ang apoy. Ang liwanag at init nito ay napuwersa sa mga aswang na mas lalo pang umatras.
Ang nagliliyab na kahoy ang naging proteksyon namin laban sa kanila. Sa bawat hagupit ng init, tila unti-unting nanghihina ang kanilang kapangyarihan. Ramdam ko ang kaba, pero mas ramdam ko rin ang lakas. Nakita kong natatakot ang mga aswang. Maliit na galaw, mabilis na pag-atras, at mga pag-ungol na hindi na kasing lakas. Para bang unti-unti nilang napagtatanto na hindi nila kayang labanan ang apoy at ang aming determinasyon. Huwag kayong titigil! Panatilihin ang apoy! Bawat sandali ay laban natin sa mga aswang na yan. Habang nagliliyab ang apoy, patuloy silang manghihina. Habang pinapanatili namin ang apoy, ramdam ko ang init at liwanag na nagmumula dito. At dahil dito ay nagkaroon kami ng lakas loob. Ang mga aswang na dati nakakatakot at halos hindi mapaatras ay napilitang umurong habang unti-unting nanghihina ang kanilang kapangyarihan. Sa halip na mabagabag, nagbago ang aming damdamin. Ngayon ay may pag-asa na kami at may lakas na harapin ang kanilang kasamaan. Oh! Ano na mga aswang? Bakit hindi na kayo makakilos dyan? Hindi! Hindi ninyo kami matatalo ng isang simpleng apoy! Lalaban kami ng apo ko! Hindi ba kami tapos sa inyo? La! Anong gagawin natin? Hindi tayo makalapit sa kanila. Ngunit hindi pa rin nadadala ang mga aswang. Kahit nanginginig na ang kanilang mga katawan sa init ng apoy sa harapan nila, nanatili pa rin silang matatag. Hindi kami aalis dito! Hindi pa namin nakukumpletong makuha ang balat at kaluluwa ng mga taong yan! Wala talaga kayong kasing sama! Hindi lang pala balat ang kailangan ninyo sa mga taong yan, kundi pati ang kanilang kaluluwa! Oo, hindi lang ang kanilang balat ang kailangan namin, pati na rin ang kanilang kaluluwa. Dahil kapag nakuha namin ang kanilang kaluluwa, mananatili sa amin habang buhay ang kanilang balat at tuluyan ang mawawala ang aming pangit na anyo. Kaya hindi kami papayag na hindi matapos ang ritual! Kahit umaalagwa ang apoy sa gitna ng barangay hall, pilit pa rin silang lumalapit sa amin. Gumagapang sila sa sahig gamit ang mahahaba at matatalim nilang kuko. Para bang hindi nila alintana ang apoy na humaharang sa kanila. Ngunit hindi natinag si Mang Calixto. Bigla namin siyang narinig na nagsasalita ng isang dasal na hindi namin maintindihan. Pero ang boses niya ay malakas at matatag. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancte, ignis purificatio. Habang inuusal niya yon, lalo pang lumakas ang apoy sa pagitan namin at ng maglola. Para bang may hangin na biglang dumadaloy at nagdadagdag ng lakas sa nagliliyab na apoy. Ang liwanag nito ay tumama sa balat ng mga aswang at kitang-kita ko ang takot sa kanilang mga mukha. Anong ginawa mo, tanda? Bakit hindi ako makagalaw? Lala! Ang init! Nasusunod ang tunay nating balat! Kumakbang paatras ang maglola. Pilit nilalayuan ang apoy. Mas tumindi ang kanilang panghihina dahil sa dasal ni Mang Calixto. Ngayon na, Jared! Ani, ilabas na ninyo ang mga nagsusugal. Kailangan ninyo silang mailigtas bago ko tuluyang masunog ang buong barangay hall. Susunugin niyo po ang barangay hall? Hindi po ba delikado yun, Mang Calixto? At saka magtataka ang mga kapitbahay natin at si Mang Termio kapag bigla na lang nilang makita na nasunog ang barangay hall. At saka, ano nang mangyayari kina Mang Termio, Mang Nolan, Aling Meli,
At sa iba pa, hindi pa sila bumabalik sa dati. Kailangan nating sumugal. Kapag natupok ng apoy ang mga mambabalat, mabubura ang ritual at babalik sa dati ang anyo at katinuan ng mga biktima nila. Bilisan ninyo! Ilabas na ninyo sila! Humingi kayo ng tulong sa labas! Sige po. Hihingi po kami ng tulong sa labas para mailabas pati na rin ang kabaong na Aling Selly. Baka hindi kayanin ni Jared kung kami lang dalawa. Wala pa rin po kasi sila sa kanilang sarili at nakapokus pa rin sa pagsusugal. Mas mabuti pong may iba pang makakatulong sa amin para mailabas sila dito sa barangay hall. Eh sige, pero bilisan ninyo hanggat hindi nakakagalaw ang mga aswang. Hindi na kami nagtanong pa. Mabilis kaming tumakbo palabas ng pinto. Pagbukas ko nito, sumalubong sa akin ang mga kapitbahay. Gulat na gulat sa usok at liwanag na nagmumula sa loob ng barangay hall. Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! May mga aswang sa loob! Kailangan natin mailabas ang mga tao at ang kabaong ni Aling Selly! Sa sinabi ko, natakot ang mga tao sa labas at nagtakbuhan ng ilan pabalik sa kani-kanilang mga bahay. Ngunit ang iba ay nag-ipon ng lakas ng loob at sumugod papasok sa barangay hall. Nakita nila ang nagliliyab na apoy sa gitna at ang nakakatakot na anyo ng mga aswang na hindi pa rin makagalaw dahil sa apoy na nakaharang sa kanila. Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at isa-isa naming inalalayan palabas ang mga tulala naming kapitbahay. Ngunit nang ilabas na namin sina Mang Termio, Mang Nolan at Aling Melly. Mang Calixto, hindi ko matiis ang amoy ni Mang Termio na parang nabubulok na dahil halos lahat ng parte ng katawan niya ay agkas na. Pati po sina Mang Nolan at Aling Melly. Amoy bulok na rin. Hila-hila ni Jared ang walang kagalaw-galaw na si Mang Termio. Parang estatwa na ang dating matikas na kapitan. Nakatulala, nakadilat ang mga mata at walang imik. Huwag ninyong intindihin yan! Mamaya lang ay makakabalik na sila sa dati. Basta mailabas ninyo silang lahat dito. Sige po, Mang Calixto. Huwag na tayo magreklamo. Kailangan natin mailabas silang lahat dito. Sumama ang ilang kapitbahay at tinulungan kaming buhatin ang mga tulala pa ring naglalamay. Napansin namin na pati ang ilang parte ng kanilang katawan ay nababawasan na rin. Si Mang Termio ay wala ng mga tenga, si Mang Nolan ay wala ng mga mata, at si Aling Melly ay wala ng isang braso. Sa kabilang banda ng apoy, nagwawala na ang maglolang aswang. Huwag kayong matakot sa kanila, mga kasama! Hanggat nakaharang sa kanila ang apoy, hindi nila tayo malalapitan! Hindi ito maaari! Hindi mo pwede sirahin ang ritual tanda! Hindi pa kumpleto ang balat at kaluluwang kinukuha namin! Kapag nakalapit kami sa inyo, wala kaming ititira sa inyo, mga hangal! Lala! Natigil ang ritual! Mawawala sa atin ang mga balat nila! Mananatili na naman ang pangit ating itsura! Ayoko na nito! Ayoko! Hindi na matatapos ang ritual ninyo! Ang kasamaan ninyo ang magpapatumba sa inyo! Halos bumigay na ang aming mga braso sa pag-akay sa mga tulala naming kapitbahay na ninakawan ng balat ng maglolang aswang. Ngunit hindi kami tumigil. Sa tulong ng iba pa naming kapitbahay, nailabas namin si Mang Termio at ang kabaong ni Aling Selly. Muli kaming kinausap ni Mang Calixto. Pawis na pawis siya, pero nananatiling matatag. Tapos na! Nailabas nyo na silang lahat. Pati ang labi ni Aling Selly. Nailabas na po namin silang lahat, Mang Calixto. May kailangan pa po ba kaming gawin, Mang Calixto? Wala na. Salamat, Iho Iya. Pero kailangan nyo na ring lumabas. Ako na bahala sa kanila. Sige po. Mag-ingat po kayo.
Nang tuluyan kaming nakalabas sa barangay hall, tsaka hinarap mag-isa ni Mang Calixto ang maglolang aswang. Nang sumilip kami sa bintana, nakita namin na muli siyang nag-uusal ng dasal na hindi namin maintindihan, habang hawak niya ang kahoy na may nakaukit na simbolo. At in tenebre lux ardibe, ignis consumere. At in tenebre lux ardibe, ignis consumere. At in tenebre lux ardibe, ignis consumere. Pagkatapos niyang umusal ng kakaibang dasal, nakita naming nagliwanag ang nakaukit na simbolo sa kahoy, Miss Ligaya. Kasabay nito ay biglang lumakas ang apoy sa harapan ng mga aswang. Umarko ito pataas, umabot sa kisame ng barangay hall at sumiklab sa magkabilang pader. Pagkatapos, ang apoy at ang liwanag mula sa nakaukit na simbolo sa kahoy na hawak ni Mang Calixto ay nagsanib at direktang tumama sa dibdib ng maglolang mambabalat. Sa nangyari, umalingaw-ngaw ang malakas na hiyaw at pag-angil ng mga halimaw. Hindi na natapos ang pagsigaw nila dahil natabunan na yon ng malakas na pagsabog ng apoy na tuluyang tumupok sa kanila. Niyakap ko ng mahigpit si Jared habang pinapanood namin ang nagliliyab na barangay hall at doon nagtapos ang gabi ng mga mambabalat. Laking gulat namin nang lumabas si Mang Calixto mula sa loob ng walang kahit na isang sugat o paso. Kasabay nun, biglang nawala ang apoy na tumutupok sa barangay hall. Parang magic, naglaho na parang bula. Nang tignan namin ang loob ng barangay hall, nanlaki ang aming mga mata nang makitang hindi ito nasunog. Nakapagtataka. Paano nangyari yun? Tinanong namin si Mang Calixto kung paano tila walang nangyari sa barangay hall. Tanging ngiti lang yung lumabas sa kanyang labi. Sa pagkamatay ng mga aswang, nagbalik na rin sa dati ang anyo at katinuan ng aming mga kapitbahay na nabiktima ng maglola. Anong nangyari? Bakit nasa labas tayong lahat? Teka, ano bang nangyari? Ang huli kong naaalala, naglalaro tayo ng baraha kasama si Aling Jeronimo at yung apo niya. At bakit nasa labas din ang kabaong ni Aling Sally? Ano bang nangyari? Jared, Ani? Bumalik na po sila sa dati, Mang Calixto. Bumalik na sila sa dati. Eh ngayon, kwento niyo na sa kanila ang lahat ng nangyari. Ikinuwento namin sa kanila ang mga nangyari mula sa pagdating ng maglolang aswang, ang pagsusugal, ang pagbabago ng kanilang anyo, hanggang sa mapuksa ni Mang Calixto ang mga to. Hindi sila makapaniwala sa kanilang natuklasan. Aswang? Muntik na pala kaming maging bangkay. Hindi ako makapaniwala. Wala kasi akong matandaan sa mga nangyari. Ako rin, wala rin akong matandaan. Muntik nang makuha ng mga aswang na yun ang aming balat. Salamat sa Diyos at sa inyo, Jared, Ani, Mang Calixto. Pasalamatan ninyo ang tapang ni na Jared at Ani. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ako magtatagumpay na mapuksa ang mga mambabalat. Malaki ang naitulong nila sa akin. Salamat, Ani. Salamat, Jared. Lalo na sa iyo, Mang Calixto. Utang namin sa inyo ang buhay namin. Wala pong anuman, Mang Nolan. Ginawa lang po namin ang nararapat. Dahil sa nangyari, hindi ko na ipaglalamay pa ang nanay. Siguro mas mabuti nang ilibig na lang siya agad. Baka may manggulo na namang mga aswang. Tama yan, Melly. Upang makapagpahinga na ang kaluluwa ng nanay mo. At kung sakaling may manggulo pa ulit dito, narito ako para palayasin
at puksay ng mga halimaw na yan. Mang Calixto, gusto po naming tumulong ulit ni Annie kapag may aswang na manggugulo na naman dito sa lugar natin. Opo, tutulong po kami sa inyo sa pagpuksa sa kanila. Aba, ay, nawili kayong dalawa. Oo, sige. Dahil yan ang gusto ninyo, pagbibigyan ko kayo. Kapag may aswang ulit na manggambala dito sa lugar natin, kakailanganin ko ulit ang tulong ninyo. Pero sa ngayon, umuwi muna kayo at magpahinga. Mula noon, wala nang dumayong aswang sa lugar namin, Miss Ligaya. At yon ang karanasan namin ni Jared na hinding-hindi namin makakalimutan. Sa inyong mga tagapakinig, ano ang masasabi nyo sa aswang na mambabalat? Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na may ganung uri pala ng aswang. Kayo ba? Narinig nyo na rin ba ang tungkol sa aswang na yon? I-comment nyo lang sa comment section ng channel na ito ang inyong mga sagot at naging karanasan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Annie. Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta ka, Annie? Grabe ang pinagdaanan nyo ni Jared. Hindi biro ang makaharap ang ganong klaseng nilalang, lalo na kung buhay ang nakataya. Pero tama ang ginawa nyo. Hindi kayo nagpadala sa takot at humingi kayo ng tulong sa tamang tao na nakakaalam kung paanong matalo ang aswang na yon. Ang mahalaga, ligtas kayong lahat at walang napahamak. Ang mga ganitong karanasan ay hindi ibinibigay para takutin kayo, kundi para turuan tayo na mas maging matapang, mas matatag, mas maingat at mas mapanuri. At sa lahat ng nakikinig, tandaan nyo, huwag basta-bastang magtiwala sa mga taong bigla na lamang dumarating sa buhay nyo dahil hindi natin alam kung maganda o masama ang kanilang intensyon sa atin. Maging mapagmasid, maging handa, at higit sa lahat, huwag kalimutan ang manalangin at mag-ingat. Annie, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Isa itong paalala na hindi lang tayo ang nabubuhay sa mundong ito. At kahit gaano katindi ang dilim, may paraan para makaligtas kung magtutulungan tayo at manatiling matatag. Muli, ako si Miss Ligaya. Magandang araw ulit sa inyong lahat.